So what's up guys, so welcome back to my channel. Today's video magta-try tayo maglagay ng HRV bracket para sa GB box para sa ating Raider 150. So nabili ko siya sa Shopee sa halagang 650 plus shipping fee, so umabot ng 800. So dito natin malalaman kung maganda ba siya ilagay sa ating motor at saka kung kailangan ba nating tabasan yung flairings natin. So without further ado guys, ita-time lapse ko to. So let's go. Ito na guys, na lagay na natin yung bracket para sa handlebar. As you can see, na fit talaga siya. At napansin ko lang rito sa may ilalim na part, kung makikita nyo. So itatry natin mamaya kung no need na siyang ano ba yun, tatabasan ba. Kasi parang kung pipilitin mo siyang i-screw dito, parang pwede lang naman eh. So try na lang natin. So time lapse ulit tayo para naman sa dito sa footrest. So let's go.
guys, na lagay na natin yung HRV bracket ng R150. So in the end, no need na pala siyang tabasan dahil ihigigpitin mo lang siya rito. So makikita mo, diniin talaga namin siya para pilit na ma-screw natin siya. At okay naman, na-screw naman natin siya. At hindi naman siya nauga-uga. So successful yung ating naging plano. So kung nagustuhan niyo yung content ng channel natin, please subscribe sa ating channel. At para ma-notify ka is click the bell button, at saka dito na nagtatapos yung ating video guys. So thank you guys sa pagtangkilik ng channel natin. Bye bye. Peace out.